Ay, Madam Alok. Juanito lang sa kalam. Nakadito mo eh. Bababa na tayo dito sa Daang Kalikasan. Dapat yung mga pupunta dito ng mga mga motor, kaya sakyan, four wheel, check po natin yung ano natin, preno. Number 1 po dito yung preno ng ating mga sasakyan. Kasi kung sakali man po pumigay ang preno natin, pwede tayong mamatay. Sa tirik kasi ba naman ng pababa. Ayun o. Alam mo oh. Nakakatakot. Kaya tayo daan-daan lang pababa. So mga kasapot, bibigyan ko kayo ng tips. Pag yung sasakyan nyo matic, kahit patayin nyo yung makina, nakasindi yung makina, okay lang, kapit ang preno. Pero pag yung sasakyan nyo is di cambio, mas mainam na naka-under yung makina natin. Kasi pwede natin gamitin yung brake if ever na mawala tayo ng preno. Kahit na sabihin mo na sobrang ingay na ng motor mo, kailangan mo pa rin yun para hindi ka madisgrasya. Ayan, ganda talaga oh. Ganda oh. Parang ganda oh. Malaki pabalik. Tatawid tayo na. Ilang bundok to eh. Ang dami yan. Oh. Mga 10. Ilang. Kaya dapat ang number 1 preno. Ito yung inakyat namin kanina na sobrang tarik. So, shout out nga po pala dun sa mga team sapot ko dyan. Si Sir Notario, Lods, ingat ka dyan sa barko. Sino ba? Si Sapot Dennis, Pagaling ka tol. Si Madam Juanita, si Vice namin na si Angel Anthony, nandito na kami. Sino pa lahat kayo dyan? Si Joselito na nandun sa Manila ngayon. Shout out sa'yo tol. Dudong, ingat ka dyan. Sino ba? Pinox. Nandito na, yun niyayaya ko kanina, ay kahapon. Shoutout sa'yo, tsaka salamat sa pinahiram mong extension tol. Nagamit ko kagabi. Si Monsor. Monsor, pasensya ka na. Unggoy ka kasi, bawal ka dito. Hindi mo nakita yung kachat ko na rider na babae na kapulinaw. Si Madam Francis ba yun? Oo. Pasensya ka na Monsor ha. Para sa'yo, titignan namin siya mamaya. Sino pa? Si PJ. Paring PJ. Shoutout sa'yo pare, pasensya ka na. Akala ko wala kang trabaho ngayon. Iniwan tuloy kita. Sino pa? Si ading mo. Ay, ating ko, pagaling ka. Pauwi na si Kuya. Sino ba? Si Lanate. Meron pa, dami natin kasama tayo. Yung mga taga Burgos. Ayo. Shoutout sa'yo, paring Ruel, paring Jackson, Liman, Bayaw, Dexter, Monmon, Nanang, Yes, Team Labrador, Kyle, Big Boss, Bibi Boy. Shoutout sa inyo. Si Haji pa, si Haji. Yes, Sapot. Sapot side sa Daang Kalikasan. Lang. Yun oh. Sa lahat-lahat, shoutout sa inyo mga Team Sapot, Team Burgos. Big Boss, uwi ka na para makapagdaang kalikasan ka naman. Walang daang kalikasan dyan sa inyo. So mga sapot, bago tayo bumaba sa pinakababa, yun, pasyalan muna natin yun. Pang sa ganun eh, masasatisfy yung pakiramdam natin na inakyat natin to. Mga sapot,
Nagbuelo na yung motor ko. Sana makakita. Shit! Akit mga kasapot. So masasabi ko lang, itong Mio Sporty ko mga kasapot, siguro ginamit ko to ng 3 years na ako nagra-rides na malayo, malapit. Pero yung takbo niya mga kasapot, solid pa rin. Walang pagbabago, kaya power tong Mio Sporty. Kung makikita nyo yung pinagakyatan namin, ayan siya. Ang taas yan. Sa anong tawag dito, kubo. Silipin natin yung ganda. Ayan mga kasapot, ito yung kubo. Yan. May picture pa ako dito na hindi pa ito tapos dati. Ayan. Ito mga kasapot. Ito yung ganda ng kubo. Ayan yung view deck. Naman view deck oh, napakaganda. Tanaw na tanaw yung buong mga taram. Tanaw na tanaw eh. Ito mga kasapot, andun yung mga rider kasapot. Andun po sila, doon. Wala na, unti na sila. Baka Konti nagsiuwian na sila. Nagsiuwian na siguro yung iba. So ngayon mga kasap, napakaganda dito. Meron pa dito view deck. So, di ba? Ang aliwalas, ang ganda tignan. Ayan, no? Parang buong mga taram na to eh. Linggayin siguro yon. Wala kang masabi. Sobrang Kung ganda. tayo magtatagal, baka mabutan tayo ng malakas na ulan dyan sa pababa. Madulas yung gulong natin, medyo pudpud pa naman. Alis na tayo. Ayan, mga kasapot. Ito po yung isang view pala dito. Ayan. Ito yung view naman dito. Ayan. So, napakaganda dito ng daanan nila. Sa gabi, puno ng ilaw kasi tingnan mo na ba naman yung daanan nila naka-solar. 'Di ba? Solar oh. Lahat 'yan magsimula sa baba pa ganoon. Tara. I love it. Yes. A few moments later. Tapos ano, baba na ba tayo o balik pa tayo doon? Baba na tayo. Sige. Nasulit na din naman natin yung ganda ng tanawin. Oo. So, dito yung ano, prone of accident. Dito kasi yung T-Rex tas kurbada. Eh dito minsan nakadisgrasya. Tsaka talagang ingatan natin yung mga gulong frame natin. Kasi marami na itong namatay dito, mga 3, 4. Dito banda. Ito. Biglang kurbada na talas pababa at matirik na. Unti-unti na lang. Namamahalat na tayo sa kalikasan. Sa ulit yung pagkikita. Ayun na yung checkpoint. So, ayun mga tapos, dito na, napaka-check natin, nakapiat tayo. Ay, Madam Alo! Walito lang sa kalam. Nakadito ko eh. Payaw ba? Madam Alo, remembrance. Ay, Madam